1,000 bali 10K. NYC. Miss NYC. Miss NYC. Oh. Miss, Ano yan? Bilangin mo. Kaso nagmadali na ako kanina. Yung barya nandun sa sakyan. Kaso mama ka, di ko nadala eh. Bali 10K yan. Yung barya nandun sa sakyan. So mga par, good morning. At ayan, punta kami ng bato ng anak ko kasi may inuutos sa atin. Bali, di ko na pinapasok sa school yung anak ko kasi baka tanghaliin tayo. Yun. Walang mag-asikaso sa kanya. Tapos kagabi sumakit yung ulo niya. Ngayon ko ba dito sa bata na to, basta magkahiwalay sila ng mama niya, nagkakasakit. Tapos di raw siya nakakapag-focus sa ano niya, sa pag-school niya, pag wala si mama niya. Baby, hello ka. Ayan po, punta na ako sa bato. At may importante tayong may importante tayong lakad. Abang-abang na lang po tayo sa kung ano yung vlog natin ngayong araw. Yan. Yung shoutout po sa lahat ng mga viewers, mga sponsor, shoutout po sa inyo lahat. Miss NYC, hello po. Shoutout po sa inyo. Kay Jojo, hello. Shoutout. Yun. San Roque. You enjoy. Ano? Kain din kami ng anak ko sa labas. Patandaan muna kami dito sa bahay. Tindan nila mama. mas makamandag ang daga. Bakit? Nakagat ko na yung daga. So An palan kategori tritulos. Ito daga sa kapaniki tapos sorry nakagat. sa kamay niya. Tinan ko nga. Ay, nagpa-inject pa lang kasi ako kahapon. Kasi Libre yung na. pusa. Tapos sabi nung tagaw na si baby. Di pa papamawang sa baloy. At tindahan, inapay kami din ni Borod. At yun mga par, at dumaan muna ako dito sa bahay. Kasi wala kami signal doon. At nasa PGH na yung asawa ko. Nakapila na. Anong oras ka pumunta dyan? Anong oras ka pumunta? Alas 3. Alas 3, nandun ka na? Oo. At Alas 2 bidya, 2:30. tinawagan ko siya kasi kami nadali. Kaya mo si Bano? Alas 3 din ako. Kaya mo si Bano? Kaya mo si Bano? Di natod siya na ako. At dumaan ako dito sa bahay kasi tinawagan ko siya kasi hinahanap ko yung card nung yung card ng pagpa-inject namin dun sa anak namin nung nakagat ng aso. Kasi kagabi nakagat yung anak ko ng daga. Binapangan dun sa higaan namin at dumugo yung kamay niya. Nagruguso, kamot niya. At punta mo dun sa bahay kasi hanapin ko yung card. At then po at bumalik ako dito sa bahay kasi hanapin ko yung card nung pagpa-inject namin nung nakaraan. Ano kaya banda dito? Hanapin ko muna. At then po dito na ako sa sa bato. May Cebuana po pala dito sa bato. Ayan. Try natin. Pagkinanak yung cellphone. Ay, maulan.
ayun mga par, at ano, galing na ako dun sa Cebuana Bato. At nakuha ko na yung pera na pinadala sa atin ng ating sponsor, na napakabait na ating sponsor na si Miss NYC. At ito po ay ano, 11.5. Tapos yung pera na to ay abang-abang na lang tayo kung para saan po ito, kung saan ito mapupunta. At yun po muli, Miss NYC, ma'am, ano, maraming salamat po sa ano, sa pagtitiwala nyo sa akin na ako yung napili mong mapapadalahan, tapos nagdi-distribute ng pera na tulong mo para sa mga tao na nangangailangan ng tulong. Ayan po. At bang-abang na lang tayo sa mga sunod na vlog na to, kung kanino ba to mapupunta. Ayun, maulan. At dun sa yung tira ng pera na yan, kasi 11.5 yan, yung 1.5 ay binigay sa akin. Sabi niya sa akin ay yung tira sa'yo. Yung sakto, yung bala ko sana idagdag ko yun sa puhunan ko sa tindahan. Kagabi natutulog kami ng anak ko, biglang may nakapasok dun sa bahay namin na daga, nakagat dun sa dito sa daliri niya. Yun, yung pera na binigay sa akin ni Miss NYC, gagastusin ko na dun sa pampainject sa anak ko, kasi hindi ko alam kung may rabies ba yun. Pero pupunta ako sa mga ano, sa animal bite. Tatanong tayo kung i-injikan ba yun. Pag sabi nilang injikan, yun, papainjikan ko yung anak ko ngayon. Kaya pala ako isinama ko. Sabi ko sa kanya kahapon na bibisama na lang tayo, kasi kahapon masakit yung ulo niyan. Yan, kasama ni mama. Sige na, buksan muna. $11,503 yung nakuha natin pera. Pato hours. Ha? 2 hours. May bayad? Magkano bayad? Ay, may laruan pala dyan. 60. 60? Doon na lang tayo saan maglaro, kung dyan tayo maglalaro. Mainit. Gusto ko Doon, dyan kasi may sasakyan ng mga... pero mainit doon saan, aircon yun. Ay, kasama ko si mama. Nagpasama ko sa kanila kasi yun nga, nagpapa-inject. Tapos yung biyanan ko naman, dapat nga magmamadala ako, ay papadalan ko na lang sa kapatid ko ng pagkain. Oras na ba? Time check natin ay alas 10:06. At kinukontak ko pa yung pupuntahan natin na mabibiyayaan ng ating ano, ng pera na galing kay Miss NYC. Kasi di pa ako nakapunta sa bahay nila. Di ko alam yung bahay nila eh. Ayan po. Let's G. Ayan, daan muna tayo dito kay Lagwin. At magtatanong ako kung saan yung bahay pa. Ay, parang wala sila. Parang sarado. Ayan, dyan muna yung sakyan. At baba ko sa kanila. Nandyan daw sila sa baba. At yung team ko ay dun sa dun sa kila Chinchin. Baloy. Oo. Sabi nga ni ano, Yung bahay nila nila kanina baga mainit. bahay nila Pilo. Umulan baga 9 o'clock na lang.
Naglipat na ka mo? Oh, wadi pa ma. Di pa man. Saan kami ma? Patay ko, bali sinamahan ako na ipapanigwins. Hanapin namin kasi patay sila, di nila alam kung saan yung bahay. Tiniwanan ko muna yung van doon, si Bibi at si Mama. Yan, Diwata. Yo. Oh. Di, nag-text ako. Naman pa sana kaya na babayad. Nag-text ka ako kanimo. Easy. Ang bahay na ano? Ha? Luway. May yero na pala. Oh. Bahay ni Ate Jenny. Up and down. Papanaigin. May kikaon ako. Alop ako. Makikain tayo. Sakto daw nagsasaing. Ha? Tingnan natin yung sinaing. Ay, amoy. Ano panura? Ano panura? Bako. Akyat tayo, akyat. Amoy! Amoy, di so, kinuha ni Kuya Gatcho, no? Sinahig. May guyong-guyong nga din. Kahapon kahapon yung pinsan niya. Nagpaano? Nagpatangran. Di man kaya di makukuha ang sulo nino, di pa nila tapos. Nagtangran. Si asawa niya. Magrabali ka mo nagtapos. Ano pa yung kulang dito? Ano pa kulang sa di? Okay, Sa di baloy mo? magbibili ako ng 2 plywood. Tapos? Plywood. Amo sa naman ang kulang? Di ko alam kung ilang piraso to. Dalawa, bibili na ako. Pang dingding, yung kulang na lang. At yung kulang pala dito sa bahay niya ay ano, pandingding. Kasi bubong mayroon na. Bibili ako 4. Bumili siya ng 4 na yero. Sakto na. Oo, sakto. Oo. Tiga 6. Dingding pala yung kulang. Amo na. Amo na. Amo na. Amo ko no. Away. Dahil kulang yung ano niya, yung dingding. Malay mo, may magbigay sa'yo. Oo. Bibili ako mamaya. May pambili ka na. Bibili ako mamaya. Dalawa. Parang bumili ko sa ako mga 4. Tapos bumili ako ng breaker. Breaker? Oo, kasi nano yung breaker namin nasira. Nasira. Mamaya magpapaano kami sa kuryente. Papadugtong ko. Mamaya. Bali di pa dito natutugtog. Mamaya dito na kami. Ang bagay. Ay, kung dalawa yung bibilin mo, Dito lang. kulang pa rin. Oo, kulang. Ilang plywood yung magkakasya dito? Hindi ko nga alam kung ito. Magkano yung isang plywood? Piraman kasi sa amin biya plywood. Piraman sa damag kasya. Oo. Hindi niya alam. Estimator pa. Oh, pera. Darat pa. At yun, huwag na patagalin. Kasi may pupuntahan din ako. At may inasikaso. Ano? Kumusta ka raw? Sino pala? Hi
Ay, John Santos. Hindi. Sino? Kumusta kang araw? Ay, okay lang. Ito, makakabubo na rin ng ano, konti-unti. Tapos ano yung pakiramdam na ano, ganito yung Masaya. Kahit pa paano, nakakaano na rin kami. Kahit yung dingding ano lang. Ba't wala kuya? Hindi narurungog. Pinahinto muna natin si asawa niya. Kahit ano lang muna. Kahit hindi pa kompleto yung dingding. Mamaya bibili ako. Pero nakaka-update. Perme. Perme. Ah. At yun, pinapunta ako dito ni Miss NYC. Kasi nakita niya yung ano, yung vlog ni Kuya Jojo. Ay, Kuya Gatcho. Kuya Jojo na pati. Ni Kuya Gatcho. Lang Kuya Jojo. Yung kay Tilo Kuya Na Jojo. ano, pinapunta tayo ni Miss NYC kay Ate Jeannie kasi nakita yung vlog ni Kuya Gatcho dun sa pagsahig. May sabi niya sa akin sana, ano, pang yero daw. Kaso may yero na. At ding-ding na lang. Yung bahala ka na, sabi niya sa akin kung ano yung pera na to. At ito, pinabibigay sa'yo ni Miss NYC. Meron? This. Miss NYC. Miss NYC. NYC. Oo. Miss. Ano yan? Miss. Bilangin mo, kaso nagmadali na ako kanina. Yung barya nandun sa sakyan. Kaso mama ka, di ko nadala eh. Bali, 4, 5, 6, 7, 8, 9. oh, 10k yan. Yung barya nandun sa sakyan. Nag-tricycle kami ni Kuya kasi di ko alam yung bahay mo. Bali, pag ano natin, kung sumama ka kasi nandun yung barya na ano, na 1,000. Yun. At yun ma'am, naibigay ko na po kay Ate Jeannie. Ay may yero na po pala. At kulang nila ay pandingding. Kung makakabili na ako lahat, Oo. mabibili. Siguro, yung 10k na yan, kasi na siguro yan, no? Ayo, kasya na. Oo. Mga Ah, 7. Kung hindi lang sana nagmamadali, ikinarga na natin doon sa sakyan. Kaso Bibili na sana ako ngayon gawa nung nagsaing pa ako. magpapa-inject ako doon sa ano. Doon sa... Siguro ano na lang. May ano tayo sa kanya. Kung gusto mo, sama na lang tayo. Magpapa-inject ako. Sa Papa-inject anak ka ko. na naman. Sa anak ko. Nakagat sa ano, daga. Ayun, ano masasabi mo kay ano, May ano ang pangalan? Miss NYC? Miss NYC, Hi dalaga siya. po, Miss NYC. Si. Thank you po sa binigay nyo pong pera. Ito, umiyak. Pangdagdag po ng ano dingding namin. Mabubuo na po yung dingding namin. Ngayon sana kami bibili. Ay ngayon na sana ako bibili kaso nagsaing muna ako. Ayun, tamang-tama. Salamat po. God bless at ingat po kayo palagi. And, Walang muha. Mama chup chup. Kasi ka kuya. Asawa ni ano, Jim. Ayun. Malaking tulong na madidingdingan na tong ano, bahay sa taas. Gawa nga nung lalagyan muna namin ng trapal para maka ano kami mamaya. Bibili Ano na na? kami bibili na. Kasain po. Te, maraming salamat po sa lahat. Happy ka? Happy. Ding-ding na lang eh. Magulo pa dito. Oo. Arga di dati ko ano? So dating baloy ni Argman ka di. Hindi, babasok sa loob ng Ay, yung dati pala yung bahay nila hindi ganito. Mababa yung Walang taas, mababa. Ngayon yung ginawa na nila ay tinaasan. Oo, bungal. Parang ano yung nabili mo na ano? Bungong tugas. Ay, ano yan? Kay Ninang yan. Kay Ninang yan. Ah, Yung bahay kasi ni Ninang nakapunta dito. oo. Eh, sabi niya, Hinanod. ano ang gamitin namin para makatipid-tipid ka. Doon sana ako dadaan. Sasamahan ako ni Nagsaing kasi ako misis kaya niya. hindi ko na ano yung cellphone. Kaso sarado doon. Diyan sana nakagara yung van. Kaso wala pa nang dadaan ang pupunta dito. At yun po ma'am, at nabigay na natin. Nabigay ko na po yung pinapabigay mo kay ano, kay Ate Jeannie. Yung dingding na lang daw po yung pangdingding yung bibilin nila. Tapos bahala ka na lang kung ano yung ano mo niyan. Bibili mo ng bigas, yung matira. At
siguro alis na rin ako kasi yun nga, minalas pa yung anak ko. Papa-inject ako. Kasi na ano ng daga. Delikado daw yun. Oo. Nagrugo, dumugo yung dito niya. Oh. Sa kamot. Sa kamot, ginapangan turog. Ay, Tulog yung anak ko. Pinadugo ko. Tapos pinanong ko alcohol. Tapos pa-injikan ko para sigurado. Maray kong upos Mas maano daw yan, mas delikado kaysa sa aso. Ayan. Yan lang message mo sa kanya. Parang ang sunti eh. ano pala, advance Merry Christmas po. Oo. Tapos yung sinain niya ay naamoy ko na tutong na. Tutong na. Baba na kami. Ang ganda ng ano na. Yung Nangangamoy kagod ay! elevator. Namamarang kagod ko. Ay parang Jimmy. Ang tutong na eh. Sinain niya. At isasama ko po si Ate Jenny dun sa van kasi nandun yung barya na 1,000. Bali 9K pa lang yung naibigay ko. Sinain niya, nakalimutan na. Ano, hatan na kita. Diretso na kami. Tara ko. Iba ko muna. Oo. Migit muna ko na kami. Pag una ko, sadi so balimat ang kikigkigon ko iba pala. Ayun po, salamat kay Papa Nigwin at sinamahan ako at nabigay ko na kay Ate Jenny. Tara, baby. Kasi di ko nadala po yung barya. Kaya bali 9K lang yung naibigay ko na ano kasi yung pera dun sa Election pa lang. oo. Yung pera dun sa Cebuana ay may barya. Ito po 1,000 bali 10K. 10K. Siguro magko-commute ka na lang, babalik na ako. Kasi magpapa-inject na kami. Gutom na pati itong isa. Ingat na lang. Oo. Okay, salamat. Happy ka na? Maglalakad na Happy lang. ka na? Ay, happy na. Baka ma-hold up ka. Oo. Hindi naman. Barya, ito lang ang papakita ko. Baka Pag mo- inold up ko, itatapon. Sa ulo. Bye-bye. At doon nagkikibo sa balik ko, balik na lang. Atin po, yun, nabigay na natin yung pera. At ako, paalis na rin. Mag-alas 11 na, papakainin ko muna yung anak ko bago tayo magpa-inject sa kanya. Kasi bawal yun injikan pag gutom na di pa kumakain. Ayun po muli, maraming salamat po sa iyo, Ma'am Miss NYC, sa malaking tulong na binibigay niyo po sa mga kapuspalad. Ayun po, hanggang dito na lang yung vlog na to. At maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood ng aking mga vlog, aking YouTube channel. Yun po, pasupport po sa aking YouTube channel. Yun po, Miss NYC, ingat po kayo palagi sa work nyo. Yun. Maraming salamat po. Yun. Bye-bye!
Bye-bye. Bye-bye. Takpan mo na.